What's up guys? Good morning and welcome back sa ating page, no? Ayan, Boss John Official. Ayan, nandito tayo ngayon sa dito sa San Fernando, Pampanga. Pumunta tayo ng Star Mills or Robinson, Pampanga. Sa DFA tayo mga bossing para ipaposter yung ating NBI. Ready na rin ang mga requirements natin, no? It's a beautiful day. Maaga yung traffic ngayon dito. Ayan, maaga yung traffic dito sa San Fernando mga boss. Papunta nga tayo ng NBI, no, nasabi ko kanina. At isa ang NBI sa mga kailangan nating requirements kapag nag-a-apply tayo sa abroad, no. Ayan, at kasama na yan yung pagod, traffic, gastos, pagtsatsaga sa mga mahabang pila.